Maititest yan. Diyan sa may ano mo, sa may dyan, sa may wrist. Yan. Ayun. Dito na rin siya. Yan. Okay, nakita na. Dito na lang. Maano tayo mag-fix tayo. Oh, babang na kunti yan. O, tsaka ka mag-test. Sige pa. Hindi makita. Press naman ang kulay. Blurred. Teka lang. Yan. Okay. So, pare-parehas ang color. Nagkaiba lang kami. May amoy. So pa. So, lahat. Halos pare-parehas ng color. Ano kayang amoy niya? Ang bango, amoy lollipop. Magkakaiba sila. Hindi ko na mabango. Sabihin mo ko lang. Sabihin mo na naaamoy ko dyan. Amoy melon. Ito rin, amoy melon. Ganun din. Pare-parehas ang amoy. Color lang na